boss ha. Super hot drop. Ayaw nyo mag-specialist? Try, pwede naman tayo mag-specialist kung alam mo kung paano yan lock. Alam mo, Ano yun? specialist. Di ko pa alam yun eh. Punta natin dun sa number 3 mark. Paano yun? Paano yun? Sa downtown tayo. Number? Number 3, sa boundary. Downtown. Downtown tayo, downtown. Walang mic si boss? Ano yung quest? Operator din? Mga naka-discord sila. Hindi, lahat ng perks mapupunta sa'yo. Seryoso ba? Goods yan. Okay. Uy! Mukhang may kalaban na. Talagang kalaban dito. Marami. Huwag ka lang pupulot ng baril. Ayun na nga ba sinasabi ko? Bola. Putang ina. Pops, may nakuha ka sa pyramid, Pops? Meron. Nakapulot kayo ng... Nakuha ko sa pyramid. Oo mo. Nakuha ko. Wait, Dalawa na kay card natin. Meron natin isa sa akin. Squad mate has entered the gulag. They'll need to survive. Dito para. Kalaban Yeah, dito. nasa gulag pa ako eh. Pops, wait. Paano muna natin yung mga... Coming. Squad mate, clear. BBM. Ito sa akin, par. Pwede sa taas? May kalaban dito? Wala na, patay na. Wala pa. Patay na lahat? Walang pa ng bola. Baka sa mga Kahit bangkay. isang bola na lang, Pops. Kaya may bola dito. Walaan na lang. Hindi mo nakikita yung bola na yun. Sa first floor. Wala ba dun bola? Ito na, okay na to. Nakuha ko na. Nakuha mo na? Tara. Tara, Let's sunod back. ka sa akin. Hindi ko pa lang... Tara dito. Tara. Dropping into the area. Watch the sky. Doon tayo sa loob na, May Pops. drop dito. Meron kalaban na. Minigrab yata sa taas. Sa baba, meron 3. Ano kayo? Hindi kayo Bukas makita. na. Ito ako. Nasa taas kayo. Bukas na. Ay, nandito sa akin. Ay, Dalawa. Taas. Dalawa. Safe zone. Moving. Ganun, daming perks oh. And cannon available. ito. Time na lang natin sila. Ay, yung kasama mo, Pops. Using hand cannon. Enemy nearby ah. Dito lang tayo. Ubus. Gago. Shit. Isa pa. Ina na. Ah, shit. Tumalong to. Yan ah.
Sayang. Wala na. Kaya nga talaga. Wala na. Wala na ang ating Ayun pala yan. specialist. Ulitin natin, boss. Gigi. Boss, di alam itsura nung ano eh. Nung bilog na yun. Naka-box ba yun? Oh, box na kulay pula. Kulay pula. What?